Ito, lawin natin mo. Sakay ka. Sakay dito. Sakay tagot. Sakay to. Uy. Ano ba?
Ano yun? Dito, ano? Duyan ka? Ano na duyan? Hindi na kaya hapon niya. Ano? Hindi na kaya hapon niya. Hindi kaya hapon. Tuhara ka. Hindi na kaya di ba? Wala na magiduyan ka. Nag-ilid yun yung kapot o. Maniguran pala siya petrol station sa ano. Thank you so much for riding here. To collect all your loose items, you can take those. Pero wala man yung labol ka ng murang larap.